Hi Kabisyo, it's me, DJ Rakitera, and welcome to the program rated SPG, as in Super Pagner Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng mainit, nakakapanabik, at nakakakiliti na rated SPG Top Secret mo. At ito na nga Kabisyo, no? Dahil ito ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Meron na tayong Top Secret Sharer sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi sa iyo. Hello po, magandang gabi po. Magandang gabi. Pwede mo bang itutok ang bibig mo sa mikropono ng cellphone mo para mas marinig ka pa namin lalo? Hello po. Ayan. Parang nasa banyo ka bigla ha. May ginagawa ka ba dyan? Parang nag-e-echo siya no? Nagtago ako sa banyo. Ano? Nagtago ka saan? Sa banyo po. So tama nga ako na hinala. Bakit naman sa banyo ka pa talaga nagtago? Baka marinig po kasi ng asawa ko pero hindi niya naman maintindihan. So. Wait lang ha. Parang excited na akong malaman kung bakit hindi maintindihan ng asawa mo. Sige, eto na. Simulan na natin to. Anong pwede namang itawag sa'yo? Pia na lang po. Pia, ilang taon ka na? 39 po. 39. Sang lupalop naman galing si Pia? Somewhere in Europe po. Hoy, nasa Europe ka ngayon? Opo. Ay, excited na ako! Eto na, Pia 39 from Europe. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Marami po kaming in-explore ng asawa ko nung magjowa pa lang po kami. Marami kayong in-explore ng asawa mo nung magjowa pa lang kayo. Tama ba? Yes po. Okay. Sige yan. Gusto ko malaman yung exploration na yan. Pero gusto ko munang tanongin kung ilang years kayong naging magjowa bago mo siya naging asawa. 6 years po. 6 years. Dun sa 6 years, meron bang 6 din yun? Doon sa 6 years, meron din bang 6 doon? Marami po. Actually, yun nga po yung kasi, kumbaga, maganda din talaga na-enjoy namin before kasi po ngayon parang hindi na kami active. So, maganda talaga na before, at least po, na-enjoy namin siya before. Na-enjoy ninyo talaga before. Sige Yeah. Gusto ko munang malaman yung history mo. Of course, parang sa pagkakaintindi ko dito sa conversation natin, ibang lahi itong napangasawa mo? Yes po. Okay. So, nanggaling ka ba sa Pinoy? Opo. Nakatikim ka na ba ng Pinoy adobo? Opo. Nakatikim ka na ng Filipino hotdog? Yes po, of course. Ano siya? Masasabi mo bang mini or meron naman talagang jumbo hotdog na Pinoy? Parang medium lang. Medium lang. Okay. Saan ka nagkakilala ng asawa mo? Sa ibang bansa din po. Nagtrabaho po ako sa ibang bansa. Tapos doon din po siya nagtatrabaho. Okay. Pwede ba naming malaman kung anong nationality to? Kung pwede lang Po. Hindi Sige. Europe, no? Okay. Opo. Basta somewhere in Europe. Okay. Pwede mo bang sabihin sa amin kung ano na lang yung height ng asawa mo? Gaano siya katangkad? 5'10" siguro po. 5'10". Gaano kalaki yung paa? Ang size ng paa niya, mga 43. 13? Oo. 43 yung sa Europe na size. Kaya nga! Di ba sa Pilipinas, 13 yun? I mean, 43. Uy, ang laki nun Ang laki ng 43. Ikaw ba, si Boy Pindot, 43 ka? 43 ka?
Yung asawa ko 11 lang. May 43 pala. I mean, yung asawa ko 41. Si Boy Pindot 43. Sabi nila pag malaki daw talaga. Tama ba? Malaki po, opo. Horizontally, vertically. Horizontal, vertical po. Vertical at saka horizontal po, both po. Talaga? Oo. Okay. Maganda. Laki siya. Ay. Ano? Kaya naman po. Sorry. Kinaya mo? Nung unang beses kinaya mo? Hello po? Nung unang beses kinaya mo? Opo. Okay naman po. Kaya naman. Tsaka, ewan ko, mas satisfied ako sa kanya kaysa sa Pinoy. So doon mo na naramdaman na, ay, dito na ako for the rest of my life. Ay, hindi lang naman po sa ganun, pero mas nasiyahan talaga ako sa kanya. Sa kanya ko lang po naramdaman yung, alam mo yung pag nasa ano ka na, tuktok. Nakapunta ka ng Mount Everest. Oo. Umabot ka ng Mount Everest kung akala mo hanggang Mayon ka lang. Biglang naging Mount Everest ka pala, ganon. Okay, sige, ganito ha. Parang sobrang na-amaze kami. I mean, kung paano mo siya ka ng kwento ngayon, parang sobrang grabe yung pag-explore mo Dinaig mo pa si Dora the Explorer nung magjowa pa lang kayo So, pwede mo bang isa-isahin sa amin yung mga masasabi mong highlights of your romantic relationship with your now husband na dati boyfriend mo pa lang? Siguro po yung para sa akin, siguro yung top 3 na lang po. Yung mga ginagawa po namin na. Ang taray, may top 3. Countdown yan, B. Ayun, parang kung may babalik ko lang, yun na lang yung team song ko. Go ahead. Ano yan, kung may babalik mo lang? Yung first po, yung sa eroplano po, yung wala naman po, parang yung alam mo yung kinamay. Magkatabi po kami sa nung pauwi po. Tapos kinamay niya po ako sa eroplano. Pwede po ba sabihin yun? Wait lang Pwede naman kamayan kayo, 'di ba? Ano ba naman yung nagsha-shake hands kayo, 'di ba? Okay. Wait lang. Sandali lang ha. Eroplano. Naka-business class, first class o economy? Sa economy lang po yun kasi pa lang po yun siya, parang nasa ibang bansa kami tapos local tapos may connecting flight. Sa loob talaga to ng eroplano? Opo. Ilang oras biyahe? Mga 1 hour lang po yun papunta po sa main capital po ng city ng ibang bansa na po yun. Wait lang medyo na-shock ako kasi paano? Like, sandali lang wala ba kayo katabi nung time na yun? Yung katabi po namin, nagpalit po sila kasi sabi ko, yung asawa ko nasa kabilang ibang chair. So sabi ko, pwede bang, asawa ko nag-ask sa kanya, yung katabi ko din na na pasahero, sabi na pwede bang magpalit. Okay lang naman sa kanya kasi hindi siya, kumbaga may mga space naman yung airplane, hindi siya puno nung time na yun. So lumipat yung babae, napakabait po nga, ibang lahi din. So tumabi yung asawa ko sa akin, tapos yun po. Sa row ninyo, kayong dalawa na lang yung natira? Oo, kami lang dalawa po. Sa harap ninyo may tao? Opo. Sa likod may tao din? Oo, parang isa, oo. Anong suot mo nun? Ang galing naman ng access, Easy access ba suotan? Nakapalda, ganun? May kasi yung aeroplano di po ba? May parang kumot. Kasi ibang airline. Oo, sa international, parang may kumot kasi sila. So, nagtaklob muna kayo? Hindi, yung kamay lang po, tapos doon. Kaya lang, Hindi ka makapagsabi.
Hindi ka makapagsabi ng vowel sound na a, e, i, o, u. Oo, hindi ka makapagsabi ng a, e, i, o, o. Hindi ka makapag-alphabetical. Okay. Oo, So, ganun ka lang. pero masaya ka doon. Opo, at syempre parang exciting siya po na parang, 'di ba, pag may makakita sa inyo o ano. May ganong feeling. Opo. Okay, yung pangalawa naman, yung top 2 mo. Yung ano naman po yun, yung sa bus, sa may, nasa ibang bansa din po to na bus. Tapos, may nakaupo po sa harap, pero sa likod wala po. So, doon kami umupo sa likod. Tapos, doon naman po, inano ko naman po siya yung parang, ano ba yan, ihip na trabaho. Ihip trabaho. Ah, Pasensya na po. so hinipan mo Hinipan yung trabaho ko. para magkaroon ng trabaho. Yes po. Okay. Buti walang nakakakita naman sa'yo, wala namang nahuhuli, ganun. Wala naman po. Talaga? So, paano? Like, may takip ba kayo? Ano? Wala kasi mataas, 'di ba po yung bus, mas mataas yung mga upuan. Tapos sa likod po kami. Tapos ano yun, hindi kita masyado? Hindi kita masyado. Wala Tapos bang Wala bang konduktor sa bus ng ibang bansa? wala po. Kasi kapag dito ka sa... po, mirror. Ano? Anong meron? Siguro yung mirror lang siguro ng ano, yung rear mirror lang ng driver. Pero wala ba Ewan CCTV? ko lang. Hindi ko lang alam actually. So keme lang kung sakaling may CCTV, ganon. Kumbaga, di gamitin ninyo, ganon. Turista naman kami doon. So, Hindi na kayo masyadong nag-isip pa, ganon. Kasi pag dito sa... ewan ko kasi ulo kami before pero ngayon hindi. So nalulungkot ka ngayon. And, sige, sabihin mo pa yung top 1 mo. Yung top 1 mo, baka sakali lang ma-recall natin yan at malay mo magawa natin ng paraan para maging ganun ulit yung ano ninyo. So, ngayon naman sa helicopter, di ba? Ang gusto mo? Hindi yung top 1 po, actually, nung una po talaga, parang hindi ko siya, kasi, hindi pa po ako nakapunta sa ganung lugar. Alam niyo po ba yung lahat nakahubad na lugar. Tapos, naglalakad sila lahat nakahubad. Onsen? Yeah, yung parang may area kasi na beach na ganun. Sa ibang bansa. Yung parang walang pakialam, walang malis kapag Yeah. naghubad ka tapos maglakad ka lang doon. Kumbaga, walang magtatawa sa'yo, walang magvi-video sa'yo ng Yes post po. ka. Yes po, nakapunta po kami sa ganung lugar. So, nakahubot-hubad kayo nun. Opo, nung first time ko to, grabe po talaga yung yung parang... Ilang mo, ilang? Ano po? Na ilang ka, na ilang? Opo, as in, tapos yung first time kasi 2 beses po kami pumunta pero ibang lugar din naman. Yung first po talaga, yun po yung parang nagulat po talaga ako kasi hindi magkakakilala yung mga tao pero may nakita po ako biglaan na lang po na sa kabila yung parang nakita talaga, alam mo yung first time mo nakita sa harap mo, naggaganon. Parang, Wait lang, Grabe yung dali lang Naggaganon, so meaning, nag-aanuhan sila? Opo, yung first time ko pong nakita is 2 lalaki. Yung alam ko po hindi sila makakilala kasi nagtitinginan lang sila tapos bigla na lang, nagulat ako, biglang lumuhod yung isang lalaki. Tapos yung isa nakatayo, tapos yun na po. Hinipan. Hinipan po. Tinrabaho. Opo, as in. Pero sa kanila, normal lang daw yun. Opo, normal lang po sa kanila. Anong ginawa ninyo ng jowa mo nun? Nung time na yun? Nung time na yun, habang nanonood kami, hindi lang naman kami nanonood, may iba din. Hinahawakan niya rin po ako, parang hinahawakan niya po ako sa dibdib, ganun, habang tumitingin kami. Pero ako, grabe yung kaba ko, yung nagpapalpitate ako, tapos yung hanggang pag-uwi, parang nasusuka ako, no? Parang, nagulat po kasi ako, kasi nung time na yun, di ba,
Syempre, galing ka turista lang ako. Pilipino. I mean, Pilipino ka di ba? Conservative tayo kahit papaano dito Yes sa po. bansang ito. And kapag pumunta ka talaga ng European countries or actually America, di ba? Yan yung mga liberated na mga countries, di ba? Although there are some countries naman na conservative pa rin, pero alam mo yun, madami pa rin talaga mga bansa na wala talaga silang pake, di ba? Kumbaga, you embrace your sexuality. Ganon sila eh. Yes po. So yun, grabe yung ano ko, sumasakit yung ulo ko Sumakit pag-uwi yung ulo namin. mo, Yeah. pero natuwa ka sa ulo niya, ganon. Siyempre po kasi galit na galit yung ulo niya. Eh di pinagsabihan mo yung ulo niya. Hindi po, pero Pinagsabihan mo kasi ginamit mo yung bibig mo eh. opo, pinagsabihan. Naloading ako dun Ay nako. Anyway, so right now, hindi yun na nagagawa yun ng asawa mo. Hindi na po yung mga ganun. May anak na ba kayo? Wala po. Pero gusto mo pang gawin ninyo yun. Parang namimiss ko siya na ganun. Pero wag lang siguro dun sa yung nakahubad lahat. Ayoko nang ganun. Kasi hindi ako komportable kahit nakatingin lang ako or ano. Parang basta iba po siya eh. Hindi po talaga ako komportable. Pero parang sa akin, exciting siya. Pero ano siya sa akin, parang reverse. Nawawalan ako ng Gana. gan. Oo. Kasi hindi na ako komportable. Hindi, tsaka siguro gusto mo lang talagang ang makakita sa katawan mo, eh yung asawa mo, yung taong mahal mo, di ba? Opo. Pero at least, okay din siya sa akin na na-experience ko siya. Pero Once in a lifetime lang, ganon. yes po, kasi kakaiba talaga siya as in, promise. Oo. Parang imbis na manood kayo sa TV, di ba? At least, meron kayo napapanood na live. Oo, walang bayad. Tapos, pero ang amazing lang na hindi sila nahihiya talaga na kahit matatanda na may bata. Tapos, kahit Talaga? makulubot All na yung ages? balat. Oo, all ages po. As in. Tapos yung parang feeling mo si Adan at saka si Eva kayo kasi Na wala talagang kahit anong mali siya, ganon. Oo. Opo. So, amazing siya na experience. Kami din ng asawa ko. Alam, mag-jowa pa lang kami noon. Eh, ba't di mo ayain yung asawa mo ngayon na mag-explore pa kayo lalo? Parang wala na siyang gana eh. Ilan taon na ba siya? Ngayon po, Oh, mga 60 na po siya. 60 na. Ano ba? Sumasaludo pa rin ba yun? Ewan ko nga po, tagal na namin hindi na nakapag ano eh. Ah. Parang yun nga sabi ko, buti talaga before na enjoy namin, explore. Ang dami naming ginawa before na, alam mo yung, sa lahat ng sulok ng bahay namin before, parang naano na namin na Nagawan nyo na ng ano? Ng, Namarkahan. Namarkahan. Ay, grabe yung namarkahan. Grabe yung namarkahan talaga. Lahat talaga namarkahan nyo na. Tapos ngayon, wali na. Hindi kaya dahil sa may edad na siya? siguro po, at saka na may ano po kasi siya, nagkasakitin po kasi siya sa puso. Kaya siguro, ayoko din na ano siya, baka bigla naman atakihin. Ay, oo. Tapos kasalanan ko pa. Parang Kumbaga, ganun. nag-iingat ka rin pala. Yes po. So, kaya hindi na kami masyadong active lately. Pero yun lang po, naisip ko talaga yung mga pinagdaanan namin before na buti na lang. Nagawa Nagawa niyo namin. yun. Opo, kasi yun pala, ngayon hindi na. Ayan, taray. Parang may realization ka talaga na parang, buti na nagawa ko yun kasi at least nalasap ko ang sarap, 'di ba? Sa eroplano, sa bus, at sa beach. Grabe. Amazing experience. Pero kung dito sa Pilipinas yan, hindi mo talaga magagawa yan, sis. As in, Nakapost ka na sa social media pag ano mo yung ginawa.
Yes po, kahit nga po siguro sa bus. Ay, oo lang. Tsaka sa bus dito sa Pilipinas, hello, yung mga konduktor, biglang magugulat ka na lang sumusulpot sa likod mo, di ba? Bayad. Oh, bayad po ma'am, 'di ba? Titiketan ka pa tapos yung mga puncher pa noon, 'di ba? Ay nako, sa abenida, sa kung saan man. Oh, tapos sa eroplano. Nako, parang feeling ko kapag dito sa Pilipinas, parang hindi mo magagawa talaga. Alam mo kung bakit? Kasi ang pamigay lang naman sa mga airplane, 'di ba? Yung candy. Walang kumot ay pinamimigay. Walang ganoon, sis. Ay Walang nako. kumot po kasi mainit po yung aircon sa airplane sa Pinas. Depende siguro sa eroplanong masasakyan mo. Kasi kapag yung eroplano ng misis ko, misis ko tuloy, mister ko yung masakyan mo, baka malamigan ka. Ay, Oo. Oo, charot lang with that. Anyway, thank you so much, Pia, for sharing her top secret. Sana nag-enjoy ka sa pagbabahagi at sana nag-enjoy din yung mga kabisyo natin nakinig ngayon, ha? Ayan na, top 3. Pwede nyo rin gawin yan, gawin yung inspirasyon kapag nagpunta kayo ng ibang bansa. Pero kapag dito kayo sa Pilipinas gumawa ng mga ganyan, sinasabi ko sa inyo, bukas trending na kayo, mas trending pa kayo sa mga trending ngayong gabing ito. Ha? correct po. Ayan, thank you so much. God bless you always. God bless your marriage. Bye! Bye po. In fairness naman dun, no? Na-amaze ako kung paano nila nagawa yun. Kasi it takes a lot of God, lakas ng loob, para gawin mo yung mga bagay na yun. Naalala ko nga ito, kwento ko na lang din. Total, overtime na tayo. Etong, hindi ako magkukwento ng tungkol sa mister ko, kakakasal lang namin, no? Kukwento ko lang nung nangibang bansa ako, parang ganito yung peg. Eto na, Thailand. Di ba sa Thailand merong ping-pong city doon? Yung ping-pong, whatever chuchu doon, yun po ay bar or parang may mga bar doon sa Thailand kung saan may show na yung babae ipapasok yung ping-pong ball doon sa loob ng tahong. Tapos ibubuga niya. Oo, tapos papahawakan ka ng ping-pong racket. Ganon. So, sabi sa akin ng mga tao sa paligid ko, bago ako magpunta ng Thailand, okay, ganito yung gawin mo. Eto isa sa mga huwag mong kakalimutan, punta ka dun sa may ping-pong. Oo. Tapos, manood ka ng once in a lifetime experience lang. Ganon yung sabi sa akin talaga. Ganon. At sabi ko, ay, sige, gusto ko rin yan. Pupunta akong Thailand, kasama ko yung kapatid ko. So, eto na. Pumunta kami dun sa mismong lugar kung saan may mga ping-pong show. May mga nag-aalok dun. Yung mga, parang katulad dito sa atin sa Pilipinas, diba? Yung kapag punong-puno ng restaurant yung isang lugar, may mga dala-dala silang mga menu. Ganyan. This one, only beer, parang gano'n. 120 baht, kung daw nagkakamali, 120 baht, meron ka ng beer. Tapos, walang fee yung viewing, sabi nila. Ping-pong show, beer only, you pay for beer only. No payment for viewing. So, ibig sabihin, wala talagang payment sa viewing. Ngayon, kami ng dalawa ng kapatid ko, sabi ko, tara, punta tayo dun. Umakyat kami dun sa may second floor kung saan may ping-pong show. Pagdating namin dun sa mismong loob nung lugar na yun, nung bar na yun, may mga katabi kaming mga ibang lahi. Tapos ngayon, sa gitna nung mismong lugar na yun, nung bar na yun, merong parang circus yung dating, tapos may stage, tapos may dalawang babae na nandun. Una, yung babae ang ginawa niya, di ba may bote ng something. Nabuksan niya yung bote gamit yung tahong niya. Ganon. Tapos yung pangalawang ginawa, pinahawakan kami ng raketa ng ping-pong. Tapos, sabi, iganon-ganon lang daw namin. Kumbaga, paluin lang daw namin yung ball when it comes out. Aba, binuga nung tahong yung ping-pong ball. Tapos, may tumalsik. So, sabi ko ngayon sa kapatid ko, tara na, uwi na tayo. Ang ending nun,
sinisingil kami sa viewing. Parang ang sabi sa amin nung nagdala sa amin nung na staff, no viewing fee. So nakipag-away pa ako at lahat-lahat. Pero alam mo yung feeling na wala ka nang pakialam sa kung anong iisipin nila kasi hindi ka naman nila kilala. Pero imagine niyo na lang, kung dala-dala ko ang pangalang Raketera sa bansang Pilipinas at sa bansang Pilipinas nangyari yun, malamang sa malamang na record na ako, 'di ba? Na post na ako sa social media. Pero dahil hindi nila ako kilala dun sa Thailand, wala akong pake kahit magalit pa kayo sa akin. Basta kung anong sinabi nyo sa akin na eto lang yung babayaran ko, eto lang ang babayaran ko. Nagbigay naman kami ng tip ng kapatid ko, tas umalis na kami. Tas yung kapatid ko rin nakipag-away dun kasi sabi na lang namin, we will call the police, ganon. So yun lang naman. Ang masasabi ko lang talaga, it's very liberating kapag nangingibang bansa ka. Especially kapag Pinoy ka, tapos may ibang bansa ka, tapos mapunta ka dun sa mga liberated na mga countries. Napaka-liberating nung pakiramdam. Yung parang free ka, parang malayang-malaya ka na gawin yung mga bagay-bagay. Pero syempre, dapat according pa rin sa rules nila. Kumbaga dapat bago ka talaga pumunta ng ibang bansa, alam mo kung ano yung rules and regulations nila. Nakapag-research ka. Tsaka may ChatGPT naman ngayon, pwede mong malaman kung ano yung mga sagot sa mga tanong mo. What is the rules and regulations of ganitong country? What are the norms of this country? Para at least may idea ka na bago ka pumunta doon. So ako, buti na lang na brief na ako ng mga kasamahan ko dito sa Love Radio na nakapunta na ng Thailand. Kaya nung pagdating namin doon, hindi kami nabudol. O diba? Biruin mo, magkano din yung sinasabi nilang viewing fee? 2,000 baht? Magkano din yun sa peso, no? Anyway, kabisya. Yun lang naman, ma-share ko lang. I gotta say, GTG as in got to go. Nakapiling po ninyo ang inyong basa, Princess DJ Raketera. Bukas ulit magsama-sama tayo ha. 2 p.m. naman hanggang, ay di pala 2 p.m. 3 p.m. hanggang 6 p.m. para sa programang Love Radio Academy featuring Retro Sabado. Wait lang, nadidigay kasi ako. Kadiri. So guys, bye. You're listening here sa 90.7 Love Radio. This is rated SPG Top Secrets.